Hey guys, ito luto na ang aming tinula, nilagang baka. Nilagang baka sa aking mahal ay luto na, kaya kakain na tayo guys. Kasi nagugutom na ako guys. Let's go. Right, here we go now. Batman scoop on the mic, mix in the mix on the wheels of steel. This is what I was fucking born to do. Let's go. Ano yung gamit ng mayang? Susayin, hindi kaabot sa Sige, dyan ka lang. Di ba kumain ka na? Ha? Ha? Dyan ka lang. Parahin ka lang. Mayroon natin mga pan. Yay! Gutom na kayo guys. Gutom na, gutom na. Yung kanin ko. Bilagay. Tulog ka muna dyan. Ito yung sabaw. Ano yung tubo? Ha? Ito ka ganyan? Si Bill Gates walay sudan. Tigas man. Diba? Gaya yung baka ha? Hindi siya ganyan na? Monterrey ba? Monterrey kaya? Tabi-tabi lang ito. Tinapay lang ito. Monterrey malambot. Sabi mga 6 months na. Pangkuan din na iyang ulo ba? Luy-luoy dayon. So, Nga, may ka. init. Gusto mo? Bili ka. Oo. Hapsi daw. Ito. Kung may koko, na. Okay. Eh, wala eh. Kung wala, yun na lang. Last bite. Last bite. Ha? Last bite. Ano ba? Na, pagkatapos mo kumain. Ay na. Baka pula. Pagbalik mo na lang. Di ba? Christmas mo anak. Gandahan ha. Anak kong mabait.
Mabait pag siguro. Nagpugod. Mabait. Mabait pag gusto niya bilhin. Nagpugod kaiwan ito. Hmm? Nagpugod. Ah. Dapat na i-stick ko. Ha? I-stick. Para lumambot. Ano este? Naiwan. Tsaka? Naiwan. Iwan? Naiwan karne ba? Ah, dapat pala ito, ano to, mahal. Yung ninipis ba? Na? Bumili. Wala pa nga. Pagod ng gagat. Puntahan ko na yung anak kong inutusan ko ng soft drinks. Ah, dito na pala. Hindi ito na. Wow. May coconut. Mama, ganyan lang rin. Walang 1.5. Magkano yan? Mamaya na lang. Kain ka muna. Ano, 26, 24 ito eh. Hmm. Hindi na naman ako makain, no? Sige lang kayo inom. Ano lang sa'yo? Ah. Hello, welcome to my channel. And please subscribe with Dak Vlogger.
Salamat. Saan mo nabigyas? Maliluwi ka man. Dami. Problem, right? Sa kabaw niya. Dili? Baka kabaw to ay. Baka kabaw. Nagkubrano ka. Bukas guys, pista dito sa amin. Baka gusto. Wala kang handa. Hindi ako handa dito guys. Kung gusto niyo mamista dito sa amin guys bukas, magdala na lang kayo ng pagkain niya. Bring your own baon. Ha? Nagkubrano pista. Hindi mo na usang pista dito. Sa labas naman siguro. Okay, komba. Tigas na. Guys, busog na ako guys. Nahurot yun akong kuan. Nahurot na ako ang kuan. Tulo ka sandok. Ay, Bill Gates na lang to guys. Ha guys. Ubos guys, ubos. Inumin mo ako konti saan. Konti lang. Isang labok lang. Yun lang. Bawal. Tambal sa kaibog. Ayaw kainin. Lang lang ah. Ha? Lang ito. Bakit? Tigas? Pumasok. Kaya bye-bye muna guys ha. Kaya maghugas na ako sa plato ang pinagkainan namin. Pakitang ko. Pwede nakita kaya sinong nakaraan ang hindi tinanggap yung ano lang, yung ano na no, yung food na inano natin, gi-intro Mas no. kaya dala na yun. Pero nag-upload ako kapon ng RC man, di kikuan man. Dapat man. Ang Di na limited na dito sa di na ang tanong ng bye guys. Pangit mo to. Hindi. Hindi ko pangit na. Ngayon ko. Pangit. Ngayon mo lang nakalata. Buti pa yung ano ko, di raw ako pangit. Guwapa daw ko, di ba? Bye. Bye mana guys. Bye bye.